sa kwentuhan ngayong araw para po sa karagdagang balita at updates mula sa ating istasyon. Tumutok lamang ho kayo sa ating mga social media platforms. Ang aming pong Facebook pages. Una ay CLTV36 Official at ang isa pa pong Facebook page namin ay CLTV36 News. Samantala, ang aming pong Instagram account naman po ay CLTV36 Official. Ang aming Twitter handle para mabasa po ninyo ang aming mga tweets ay CLTV36. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdang episodes at mga programa and including our latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And syempre may TikTok din ho kami na at CLTV36. And basahin na po natin ngayon ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Nino ing pambato mo, King Mutyaning San Fernando 2023. Exciting. Basahin na po natin ang inyong mga komento. Si Rosalinda Esteves La Puebla ba? Kaapelido pa siya ng ating kasamahan dito sa CLTV na si Mark Ramsey Puebla. Ang sabi niya, Barangay San Jose! Ang susunod po nating nagkomento ay si Ramil Jacinto del Pilar. Ang kanya pong pambato ay si Gianna Pauline at siya po ay taga De La Pasurian. De La Pasur, Barangay De La Pasur. At kung meron pong Barangay De La Pasur, meron din pong De La Paz Norte, si Nela Marie Dizon, siya po ang pambato ni Marlon Cura Tapa. And si Rainsky Galang, ang kanyang pambato para sa Mutyaning San Fernando 2023 ay mula sa Barangay Alasas. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic question of the day. Padadala lamang po ang inyong mga komento at babasahin natin sa ating programa maya-maya po lamang. Gayon din ang inyong mga pabati, shoutouts at mga pag-greetings, pati na rin ang mga pa-happy birthday ninyo. Sa nalalapit na Mutyaning San Fernando ngayong 2023, after a while na siyempre hindi ho po pwede dahil sa pandemic, kanya-kanya na ang paghahanda ng bawat kandidata para masungkit ang corona. Kaya naman sa araw na ito, kumustahin natin kung ano-ano nga ba ang mga pinagkaabalahan ng bawat representative ng mga barangay sa naturang kompetisyon. And ngayon, unahin po natin kilalanin si Jeremiah Baterina, ang kandidata mula sa Barangay Lara. Welcome sa topic, Jeremy. Hi. Hello, Sa topic. sir. Thank you for inviting us here. I'm very glad to be included in this topic. Iko-correct ko lang. Jeremy. Sabi ko kasi Yes, Jeremiah. Jeremy. I'm so sorry, Jeremy. It's okay po. Alam ko, meron kang gustong mga batiin, i-shoutout Yes. sa ating programa ngayon. Katulad ng mga nagdaang mga bisita namin. Kasi baka magtampo sila kung di mo sila babatiin sa TV. Go ahead sa iyong greetings. Huwag mong masyadong dagdagan, baka maubos ang ating oras. Yes po. So hello Fernandinos and to all who support CLTV 36. I want to say hi to my family, my friends, my supporters, and also my classmates. Hello everyone. Thank you if you're watching. Galing itong si Jeremy dahil wala siyang binanggit na pangalan upang wala nga namang Yes, general ang kanyang mga pabate. And ikaw ba ay nag-aaral pa rin ngayon, Jeremy? Yes, I'm actually a student in Systems Plus College Foundation. I study BS in Information Technology.
Uy, bakit yun bakit yun ang kinuha mong kurso? Well po, kasi since maliit pa po ako, mahilig po talaga ako mag-surf ng internet. So I decided, why not take it as a profession? That's why I enrolled po sa ganung course. And I'm currently third year na din. And mahirap ba? Mahirap ba ang IT, Jeremy? Yes po, medyo madugo po ang programming. But I have classmates and professors who are helping me in my studies, and also God who gives me intelligence. Ayan, oh. Speaking of friends, no? Professors, and syempre si Papa Jesus. And Yes. ngayon na ikaw ay kasama sa Mutyaning San Fernando 2023, no? Paano mo na pagsasabay ang iyong pag-aaral and syempre preparation for the competition, Jeremy? Yes po. So the key po talaga is time management. And I have also my mga professors po ako na very supportive. Like I have a class today, they excused me to be here and they wished me good luck for this interview. And actually po, time management lang po talaga and prayers talaga. Paano ka ba nagsimula na sumabak sa mga beauty pageants? Do you personally join before or merong nakapag-influence sa'yo or nag-invite sa'yo na sumali sa mga beauty pageants noon na ngayon ay kasali ka na rin sa Mutyaning San Fernando? Actually po, I started this pageant only earlier this year po, May 19th. It was actually my dean, George Granados, who invited me to join my first ever pageant in Mr. and Miss SPCF 2023. That was my very first pageant po talaga. Sa Yes. yung And kauna-unahan mong sinalihang pageant, papaano mo ito pinaghandaan? Siyempre, yes. usually there's a first time for everything. And Yes. first time mo iyon, kamusta ang naging karanasan rito? Actually, every first times are hard, but my college professors and department supported me all throughout my first pageant. And I didn't win the first time, but it actually opened another opportunity for me to join another pageant, and I actually won the second time around. Ano yung pageant naman na sinalihan mong kasunod na Yes. masasabi mong doon ka nanalo and Yes. kitang-kita nga kanina, pinakita sa screen natin yung mga sashes and yung Yes mga po. nakuha mong mga plaques. Ano yung pageant na yon? It's actually Mr. and Miss Goodwill Ambassador 2023. It was held in Bataan. I competed with, it was actually a regional pageant. I competed against Bataan, such as Bataan State University, Our Lady of Pampanga, Assumption, such as that school. And I actually won that and acquired a lot of awards and minor special awards din po. Ayun. So, and then the rest is history. Ngayon, Yes kasali ka po. na sa Mutyaning San Fernando. Sa Mutyaning San Fernando naman, bilang kinatawan, no? Or bilang Miss Lara, Miss Barangay Lara, no? Gaano kahalaga ang support ng community, especially sa inyong lugar? Yes po. Actually, for all people who doesn't know, Barangay Lara is one of the smallest barangay in the whole San Fernando. Pero ang mga tao po dito ay mapapara. Sabi nga po nila, mainit din po ang suporta po nila sa akin sa pagsali ko po dito sa Mutyaning San Fernando 2023, as well as may kapitan, may mga kabarangay, and all who lives here in Barangay Lara po. Ayun. And kamusta ngayon ang iyong paghahanda for Mutyaning San Fernando? Ikaw ba ay nagda-diet, nag-exercise, nag-ano ka ba yung pasarela mo, pinapractice mo, pati yung mga question and answer portion? How are you preparing for this prestigious event? Yes po. So, every after class po, sa session po kami ng Q&A, and as well as for my diet naman po, hindi na po ako kumakain ng rice because
tomorrow na po ang aming swimwear competition. That's why I'm really nervous, but I'm happy that I'm well prepared for tomorrow. Yun. And Jeremy, bilang mutsaning Lara, paano mo ba ito na-attain? Ikaw ba ay napili or ikaw ba ay in-encourage? Ikaw ba ay talagang nakiusap, Jeremy, please, ikaw na ang sumabak para sa barangay natin dahil maparas ka naman. So, actually po, it is our first time, the Barangay Lara, to join this prestigious pageant. So, I was appointed by our Barangay Kapitan and I was encouraged by Tita Regine, who supported me up until now. At ano kasing pangalan ni Tita Regine? Tita Regine, kamusta ka? Alam ko recently siya rin ang namahala doon sa recent competition Yes doon po. sa mga LGBTQIA dyan noong Yes. kapistahan sa Barangay Lara. And ano ba ang maaasahan namin ngayon? Pwede mo bang i-share sa amin yung aasahan namin kay Jeremy sa darating na Mutsaning San Fernando? Ano ba? Mayroon ka bang mga itinatagong secret na gusto mo munang i-secret muna at wag mo nang i-share sa amin? Actually po, I don't want to keep it a secret. I want you all to watch me and sana mapanood niyo po kami ng mga kandidata to watch us give our best shot in this competition. And I'm happy po to be here and telling everyone na I'm doing my best and I will not stop and I will not give up for this pageant po. Ayan, no, tingnan nga natin kung talagang nagbubunga ang preparation mo for the competition. Bibigyan kita ngayon ng pang Miss Universe question. Sana ready ka rito. Candidate number, okay, for Miss Barangay Lara, Jeremy Baterina. Here's your question. Kung mananalo ka bilang Mutsaning San Fernando 2023, ano ang proyektong nais mong isulong sa City of San Fernando, Pampanga? So, if I were chosen to be Mutsaning San Fernando 2023, I would actually utilize my advocacy for the urban garden in San Fernando to help other people. Of course, with the recent pandemic, we have realized how essential foods are actually important in our everyday life. So, if I were to be your Mucha, I will use my advocacy skills to promote for the goodwill of our environment and as well for magsasakas and for the Fernandinos po. Thank you. Pambato po ng Barangay Lara. And syempre, sana ay manalo ka, huwag kang mag-alala. Sasabihin ko rin yung sana manalo yung iba pang kandidata na magiging bisita natin sa ating programa. Good luck and God bless and may the best Mutsa ning San Fernando 2023 candidate win. No? And maraming salamat ulit sa iyo and sa ating pong pagbabalik, kilalanin natin ang mga pambato naman po ng Barangay Alasas para sa Mutsaning San Fernando 2023.
Nakatutok pa rin kayo sa ating programang Topic. Nice ko munang batiin ng happy birthday si Dr. Jean Paulo Lacap. Jean Pau, happy birthday sa iyo. Sana ay maging masaya ang iyong birthday celebration together with your family, mga mahal sa buhay, friends, followers, and subscribers. Sana ay patuloy kang mamayagpag sa larangan ng akademya and lahat sana ng mga birthday wishes mo ay matupad. Pero siyempre, wishing you good health and maraming blessings. At siyempre, sana'y maging successful ka and malayo pa ang iyong mararating. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Dr. Jean Paulo Lacap. Samantala, basahin na po natin ang mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Ninoing Pambato mo King Mutyaning San Fernando 2023. Impong pakibat ng Howell Lacap. Siyempre, Barangay Santo Niño. Richway Di Matulak. Anak ng Achiko ba? Anak daw ng atin niyang candidate na mula sa Barangay Talabastagan. And si Ronald Reyes, sorry pero magliman niya pa yan. All qualities to be a beauty queen. Tignan nga natin sa Coronation Night kung magliman nga ba ang magiging susunod na Mutyaning San Fernando 2023. Si Ricky Pineda Bernarte, Pandaras. The best. Ayan. O, siyempre, abangan natin lahat yan. And siyempre, hindi pa po natatapos dito ang pagpapakilala natin sa mga kandidata ng Mutyaning San Fernando 2023. And siyempre, hindi papahuli ang pambato ng Barangay Alasas para sa nasabing beauty pageant. Kaya naman makipagkwentuhan na tayo kasama si Mary Grace Makapinlak. Welcome sa Topic, Mary Grace. Hello po, good afternoon po. Mary Grace, katulad ng naging tanong kanina kay Jeremy, no? Baka may gusto ka munang batiin, i-shout out, i-greet. Dahil po tating nga sa ganan kayong barangay, oy, Albenda ka Mary Grace King Kai, CLTV, o tayo mo kung man mo shout out. Go ahead with your greetings. Sana wala kang makalimutan. Syempre po, I want to say hi to my family and friends, Makapinlak family, Dizon, David family, Flores, and Pineda family. And of course po, to all the Alaseños, thank you so much for the support po. Yun lang po, thank you so much. Kailangan talaga ang maraming support sa ganitong mga patimpalak. And ikaw ba, Mary Grace, ay nag-aaral pa? At saan ka nag-aaral? Anong kurso mo? Yes po, I'm currently studying at Don Honor Ventura State University po, main campus. Third year college na po ako, and course po is Accounting Information System. Wow! Ngayon ko lang narinig yan. Ano ang ginagawa sa Accounting Information System? Just like the accountancy lang po, parang nagdagdag lang po sila ng another subjects, and yung course po namin is if we want to take po the board exam for CPA po, mag-aaral pa po kami ng 1 year, additional 1 year po. So ikaw ba gusto maging CPA in the future? Yes. Ito ba ang balak mo? Kaya ito ang kursong kinuha mo? Ha, Mary Grace? I want to be CPA someday po talaga. And alam niyo po sa ating mga manonood, hindi po madali ang pagiging CPA. Tama ba yan, Mary Grace? Dahil maraming mathematics, maraming mga sinosolve ang mga accountant, ha? Opo, sobrang hirap po, pero kinakaya naman po. Yun, o sige.
speaking of mahirap ang kurso, katulad kay Jeremy, ikaw, paano ba napagsasabay ang iyong pag-aaral at paghahanda for Mutianing San Fernando, lalo na kung sa main campus ka pa ng DABSU, sa may Bacolod, bibiyahe ka pa ron. Siyempre, ang beauty mo, naku, ang beauty ko, paano yon kung bibiyahe pa ako? And then, tapos, may practice, may preparation. How do you handle this? Siyempre po, time management po talaga yung need, and may notes po ako sa phone ng mga activities po na dapat namin gawin, and mga reminders po, and mga dates po na pag-training, during training, and mga classes po, ganun yung mga activities po namin. Naka-notes po lahat sa akin para wala po talaga akong ma-miss. Ayun, very good. So, meron pala siyang parang scheduler. Uy, meron pala akong exam. Uy, meron palang practice. Pero, I would like to know kung ito ba ang kauna-unahan mong pagsali sa isang beauty pageant, Mary Grace? Yes po, this is my first time po in joining a pageant po. Very interesting, no? Paano mo namang naisipang sumali? Meron bang nag-invite sa'yo? Meron bang nag-influence sa'yo? Meron bang humikayat sa'yo? Uy, sumali ka naman, Mary Grace, sa Mutianing San Fernando for this year. I have a lot of friends po na part ng LGBT, and lahat po sila sumasali ng pageant, and last yung naghikayat po talaga sa akin is yung SK chairman po namin, which is our Honorable John Michael David. Night before po ng screening ng Mutianing San Fernando, in-inform niya po ako na ikaw ay gusto mo bang sumali ng Mutianing San Fernando? Tinanong niya po ako, and syempre po nung una nagulat ako kasi kinabukasan na po yung screening, pero sabi niya po na kami yung magsusupport sa'yo, wala kang alalahanin, and may mga magtuturo naman sa'yo during the training, sabi niya po. Then yun po, ginrab ko na po yung opportunity kasi po, syempre po, malaking po yung Mutianing San Fernando, and it's an honor po na makasali po sa pageant na ganun. Oo, and yun nga sana yung tatanungin ko medyo as first timer, hindi ka ba parang kinakabahan din, nagwo-worry dahil siyempre first time, no? Tapos Mutianing San Fernando pa kaagad. Yes po. Siyempre po nakakakaba po kasi po yung mga kasama ko po is sumali na po sa mga iba't ibang pageants, and 21 years old na po ako, and this is my first time po in joining a pageant. Kaya nandun pa din po yung pressure, pero I'm doing my best naman po para makasabay po sa kanila. Oo, and siyempre, hindi ka naman pipiliin, di ba? Hindi ka naman magiging representative ng Barangay Alasas kung hindi ka nakalaan or hindi ka makaparagil kaniti. And siyempre, as a first-timer, kamusta naman ang other candidates nung kayo ay nagkita-kita? Okay naman po. Ina-approach ko naman po sila na tinanong ko po kasi nung una ko silang nakita, first time mo ba? Ganito, ilang pageants na yung sinalihan mo? Then, nagtatanong po ako sa kanila ng mga anong training yung mga ginawa nyo para, syempre po, i-apply ko din po sa sarili ko kasi po, marami na po silang nasalihan halos And parang nakita mo rin ba itong pageant? I think it's more than the competition, and parang you gain additional sisters, mga sisteres and friends while doing this, while joining the Mutianing San Fernando 2023? Yes po. Yun nga po, mas importante po na yung mga nabuo naming memories together, and yung friendship po na nabuo talaga namin. Kasi once po na may event kami, talagang yung closeness po namin is makikita nyo po talaga sa amin. Ayan. Bago tayo magpatuloy, basahin ko muna yung ilang mga komento mula kay Julia Franco. #alasningalasas. Italakad me ing lagong alasas anang Rafael Gomez. Anang Jonathan Gatdula. Garaing alas ning alasas. Garaing alas ning alasas. Yung mga tayo pala ito. Lea Salonga, simple but beautiful, laban alasas. Cristel Marie M. Banyas, alas ning alasas. Makanyan mo naman Jane Pauline
Balatbatan Po'y Eloisa Castro. And syempre, hindi ganun kadali ang preparation for this, no? Pero ikaw rin ba ay doing some preparations such as nagda-diet and Yes. yung mga question and ano ba yung mga possible question and answers na pwedeng ibigay sa iyo? How are you preparing for the competition? Siyempre po, una po, dahil bukas na po yung swimwear competition namin, talagang diet po talaga yung kailangan and workout. And then, every, may session po kami ng Q&A. And later po, after po nito, dadiretso na po kami sa, trainer po namin, or mentor po namin sa Q&A. O, di ba? Talagang dikitan talagang schedule for preparation ng Mutsaning San Fernando. And I guess, ganun din yung ibang mga candidates. And, katulad ng question ko kay Jeremy kanina, bibigyan kita ng pang Miss Universe question, Mary Grace, ha? Sana nakapag-prepare ka dito, ha? O sige, for Mutsaning Alasas, here is your Miss Universe question. Kung ikaw ang mananalo bilang Mutsaning San Fernando 2023, ano ang project o ano ang nais mong isulong dito sa City of San Fernando, Pampanga? Thank you po for that question. Siyempre, first po is I want to use my voice to inspire other people. And of course, my advocacy po is all about bullying po, any forms of bullying. I'm an advocate of any forms of bullying. I want to advocate for safe spaces for them because before po I experienced bullying. That's why gusto ko po silang i-encourage na meron po silang kasama, hindi po sila nag-iisa, na marami po silang karamay and hindi po magiging rason yon para po sila, para ihinto po nila yung mga pangarap nila sa buhay. Lalo ng mga taga-barangay Alasas na magiging performance mo for the competition. Ito po. Ayan, mukhang sinisikret muna. Ano ba yung magiging ano mo? Ano ba yung aasahan naming performance mula kay Mutsaning Alasas? Syempre po, secret po muna and para po may thrill po and mas abangan po nila yung paghanda po namin with my team, especially po kay Tita Venice, my handler po. Maraming salamat, Mary Grace Makapinlak. And sana manalo ka, ha? O yan, ha? Sinabi ko rin kanina yan na sa Mutsaning Lara, sana manalo ka rin. And syempre, may the best candidate win. Good luck and God bless sa iyo. Thank you po. And mamaya po, tuloy-tuloy pa rin ang ating kwentuhan. Kasama naman po ang Mutsaning Barangay Dolores para sa Mutsaning San Fernando 2023. Kaya manatili lamang pong nakatutok sa topic.
Kayo'y nakatutok pa rin sa ating programang Topic. Nais ko munang batiin ng happy birthday si Kokoy Liangco. Koy, sana maging masaya ang iyong birthday celebration together with your family. And wishing you good health and more blessings. And hopefully, tayong mga magkakatropa noon sa YFC ay magkita-kita muli after ng mga pangyayaring pandemic na ito. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Sana'y maabot mo lahat ng iyong mga pangarap. Happy birthday, Kokoy Liangco. Samantala, basahin po natin ang inyong mga komentong ipinadala sa ating topic question of the day. Nino ing pambato mo King Mucha ni San Fernando 2023? Ing sabi na pong Divine Basilio Espiritu. O kalupa na po yung kikatamong bisita ng din. Yung pong susuporta na ing Barangay Lara. Naman pong kikatamong tutuking commenter Jen D. Arcilia. Kay Bat minention ni Cristel Jade Prado, Barangay San Pedro, with clapping emojis. Ilor Valerio, Barangay Panapuan, may heart pa ang comment ni Ma'am Lor. And si Joffrey De La Cruz Jr., isa po sa ating top fans. Mga lagulangan kasi, kaya I'm confused. Naku, may kasakit yatang mamili, Sir Joffrey, king kayang kandidatang suportan. Dakal pong salamat ka rin kaya kayong comments, kaya katamang topic, question of the day. Makaparakil po ka rin candidates ning Muchaning San Fernando 2023. And kaya katamong katlong bisita ngayon ning Adong IT. Nice daw subukan muli ng ating bisita na masungkit ang titulong Mucha ning San Fernando ngayong taon. Ano-ano kaya ang preparasyon ng Mucha ning Dolores na si Shirel Mendoza para sa pinakaabangang kompetisyon. Welcome sa topic, Shirel. Hello po. Good afternoon po. Kamusta ka ngayon? Actually, I'm good. I'm doing good. Ayan, Kayo po. Excited si Shirel sa ating kwentuhan. Pero bago tayo magpatuloy dyan, katulad ni Jeremy at Mary Grace, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet ang lahat ng gusto mong i-greet. Pota, tingga nga sa ganan kay Barangay Dolores, kay nyaman looban niya, no, kay Barosa, niya, no, karin nyaman. Pota, rugo, tumabog kay Kyle, benda ka kay TV, mo kuman mo ginreet. Go ahead with your greetings. Sana lahang kakalingwan, Shirel. Yeah po. I want to shout out my family, my friends, Barangay Dolores Council, and our Kapitan. And I also want to shout out my classmates. Thank you so much for supporting me. And also my hunter and my Q&A mentors. Shout out po kaya kayo. Yan, o yan. Sana alaya po nga kalingwan ni Shirel, ne. Barangay Captain Alan. Kasabi kayo ngayon kaya kayong pambato king Barangay Dolores. And speaking of classmates, katulad nung previous guests natin, ikaw ba'y nag-aaral din? Anong school and what course, Shirel? Yes po, nag-aaral pa rin po. I'm studying at Don Honorio Ventura State University and my course is Tourism Management po. Ayun. So talagang ang DAVSU ay isa sa mga prestiyosong educational institutions. Pero bakit Tourism Management ang kinuha mong kurso? Pagkatapos mo nito ay gusto mo bang maging tourism manager? Kaya tourism management, Shirel? Ever since I was a child, it has been my dream to travel around the world po. And
it's my dream to become a flight attendant po. That's why I chose the course of tourism management. Ayun, gusto pala niya maging flight attendant. And speaking of flight attendant, ano ba yung dream location na gustong puntahan ni Shirel pagkatapos ng makagraduate ng tourism management? Basta may pamasahe, saan ang gusto mong puntahan, Shirel? Actually po, dakal ko po rin puntalan. Pwede kaya pong puntalan ng Switzerland, ng Iceland, ang po basta banda Europe po. Ayun, no? So, narinig nyo si Shirel, gusto niyang magpunta sa Switzerland. Alam ko bakit, dahil maraming sweets doon. And sa Iceland, dahil maraming ice doon. Mainit kasi dito sa Pilipinas. Gusto niya muna magpalamig sa Iceland. And speaking of studies, no, how do you handle yung pressure of school and pressure ng competition ng Mutsaning San Fernando? Siyempre, you have to juggle so many things on this, no? How do you handle sa pressure sa mga bagay na ito? Just like the other candidates po, yung kahit po talaga time management, actually ba't ko pa rin po school ngayon? Kaya ating po rin pong notes, kaya po dapat pong gawan, bantala kung akalingwan. Tapos po, kailangan ko lang pong i-prioritize din gawan po. If kailangan, if maluwat na po deadline ng ating pong time ngayon, gawan po na po. Banto, ako po mararash, gustong kay. Yeah, and of course, when you enter this competition, nino ring may nagkatkeka at nino ring may namuyot keka na makiyabe king Mutsaning San Fernando and ela kaya magsisige ning igang inagkada. Siyempre, mag-aral ka pa, dakal kagagawan. Makanano da kay nagkat na makiyabe kaniti? Actually po, 2 days, yari na po yung screening kanta, pero pag screening daw mo po, ulit kitang special screening. I was asked by Tita Mark po na i-represent kaya po yung Barangay Dolores. So, syempre, ginrab kaya po kasi po, isa ko pong maging Mutyaning San Fernando. Yeah, and Shirel, ati nakabapik ka bayan dati na competition or dati na kang mekyabe king Mutsaning San Fernando, Shirel? Kanita? Actually po, I've joined 3 pageants in the past po. My first pageant was a school pageant, which is the Mr. and Miss SPCC. And after that po, I joined Mutyaning San Fernando 2019. Tapos, shortly after po, I joined Miss Silco Pampanga po, 2019 din. Okay. Pero nakasali ka na pala sa Mutsaning San Fernando before and parang sa palagay mo, you joined upang parang maipakita mo na I belong here sa competition na ito? Opo, may join ko po ulit dahil siyempre, di ako po talagang maging Mutyaning San Fernando. Determinado ko po. Hayapin po. At saka ulit ngayon. And keng kang pamagsadya, what do you think is the most challenging part on this journey to being Mutsaning San Fernando 2023? Siyempre po yung pinakamakakin in Q&A kasi po karon niya mayakit yung winner. Hayapin po, mag-prepare ko po, I've been reading different articles, mag-Q&A sessions ko po with my mentors po. And Shirel, importante ba king pageants such like this, the support of your family, the support of your friends, and do they give you a boost of confidence, especially siguro kapag sila ay nandoon na sa mismong venue and rooting for you, Shirel? Yes po, siyempre po importante ito kasi po, minsan candidate, kami rin pong candidate, minsan mag-doubt kami rin po karing sarili ni, tapos inaan kami rin pong loob. Pero syempre dahil po karing makapaligid kaya kami, sisikan kami po loob, especially nung makakagit siya po rin pamilya, then friends, then classmate muna, at kaya ka, at para kaya ka. Shirel, in preparation for tomorrow's swimsuit competition, nanong inggiyawa mo? Actually po, yak pong kandidata na kailangan mag-diet po.
kaya ko po kailangan mag-diet. Kaya yung preparations ko po is the pasarela mo po, ito mo po. O ito. Sa mga nanonood po natin, yung pong pasarela, yun po yung paraan ng paglalakad. And syempre, dapat doon pa lang, kabog na kabog ka na. And syempre, iba-iba ang ipapakita niyong galing, no, talento sa entablado sa Mutianing San Fernando. Pero ano ang aasahan ng mga Fernandino sa iyong magiging performance? Siyempre po yung asahan da ngeni na mas improve na po ngeni yung kakong performance and asahan dari po na gawan ko po yung best ko para po masungkit kay yung corona ng Mutianing San Fernando 2023. Ngeni, katulad ng mga naitanong ko kanina sa ating mga bisita kay Jeremy, kay Mary Grace. Si Jeremy ay from Barangay Lara, si Mary Grace ay from Barangay Alasas, and now from Barangay Dolores. Shirel Mendoza, bibigyan kita ngayon ng pang Miss Universe question, okay? Kung ikaw ay mananalo sa Mutianing San Fernando 2023, ano ang problema ng syudad ang nais mong tutukan? O ano ang concerns sa syudad ang nais mong tutukan? And the candidate from Mutianing Dolores, please state your answer. If I were to be crowned Mutianing San Fernando and if I will give a project or I will promote my advocacy, which is the diabetes awareness. We all know that this disease is the top killer in our country and aling mo po kayong kaya katamong country, pati kayong kaya katamong syudad. Dakal po maapektuhan na Fernandino na magka-diabetes. Kaya po, buri kayong ikayin ni Banta po, may ka-awareness na po. Nung manyambot po, bisa ko pong magkipag-work together with our City Health Office to campaign hard for this disease para po maiwasan na po at spare ourselves from this disease po. Ayun. And Shirel, sana manalo ka. Yan sinabi ko rin yan kanina sa ibang candidates. Baka sabihin nyo, gusto mo, siya lang, gusto Dolores lang. May the best candidate for Mutianing San Fernando 2023 win. Good luck, God bless sa'yo. And sa mga naging bisita natin kanina, good luck, God bless sa inyong preparations and lalo na ikaw, Shirel. And galingan nyo, lalo na yung mga sasali o yung mga sasabak bukas sa swimsuit competition. Alam ko may mahalagang bahagi din ng competition ang gagawin bukas. Maraming salamat sa panonood sa ating programang Top CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo at sa aking anak na si Harper Arabella at vice si Patricia Calaguranda kayo. CLTV 36, atin to.